Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Morte. Taong 1970, Marihatag, Surigao del Sur. Mahirap na may malaking pangarap. Yan ang pagkakakilala kay Morte sa lugar nila. Ambisyoso man kung titingnan ng ibang tao, may iilan sa mga ito ang medyo nakakaunawa sa kung ano ang pinagdadaanan niya. Kagaya ng marami, hangad lang din ni Morte na makatakas sa matinding kahirapan. Noon pa man, yan ang gusto niyang mangyari, kaya araw-araw nagbabanat talaga siya ng buto para sa kanyang pangarap. Ito rin ang kanyang rason kung bakit hindi pa siya nagkakaroon ng interes sa pag-aasawa. Ang nais niya, malagay sa tahimik kung meron na siyang kakayanan na magtayo ng pamilya. Dahil sa ganun niyang ambisyon, maraming bagay siyang isinakripisyo. Sa loob ng 5 taon, tanging maliit na bukid nila ang kanyang nagsilbing mundo. Hindi siya bumababa ng baryo kung hindi naman kailangan, gawa ng alam niya na mas kailangan siya ng mga pananim niya. Nakikita lang din siya ng mga tao sa kanilang lugar kapag araw ng anihan o saudan. Ito lang kasi ang mga araw kung saan iginugugol ni Morte ang kanyang panahon sa pagbebenta ng kanyang mga ani. Akala ng marami, isa lang ordinaryong tao itong si Morte, ngunit sila'y nagkakamali. Kahit ang mga magulang niya, walang kaide-ideya sa tangang meron siya, gawa nang nagsimula ang lahat ng yon sa bukid din kung saan siya nagtatrabaho. 3 taon bago sumapit ang taong 1970, isang ordinaryong magsasaka lang itong si Morte sa bukid na pamana ng kanyang ama. Malayo ito sa baryo, kaya para hindi na siya maobligang bumaba ng bukid tuwing hapon, nagtayo siya roon ng kanyang matutuluyan. Barong-barong lang ito, pero kumpleto sa gamit. Di rin siya roon nagugutom, lalo pat kung pagkain lang ang pag-uusapan, hitik na hitik ang lugar na yon. Halos ilang buwan din siya roong namuhay ng payapa hanggang sa sumapit ang isang gabi na meron doong sumalakay sa kasagsagan ng kanyang pamamahinga. Hindi isang ordinaryong hayop ang umatake noon sa kanya, gawa ng masyado itong malakas kung ikukumpara sa mga mababangis na hayop na naninirahan sa paligid. Napakabilis din ito, tapos hindi ito kayang pigilan ng kahit na ano. Ayon sa kanya, maghahating gabi na noon nang marinig niya ang alulong nito. Unang beses siyang makarinig ng ganun sa lugar nila, kaya agad naman siyang napabalikwas at napamasid sa labas. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, wala naman siyang napapansing kakaiba. Normal naman ang lahat hanggang sa may nakita siyang isang itim na nilalang na pilit kumakaskas sa dingding ng kubo niya. Gawa sa kawayan ang dingding ng kubo, kaya nang makita niya ito, agad niya itong itinaboy. Sigaw siya ng sigaw pero tila bang hindi ito naririnig ng nilalang. Ang nakakabahala pa, habang patagal ng patagal niya itong pinagmamasdan, napapansin niyang hindi ito katulad nung mga nilalang na madalas niyang makita kung saan. Basta, masyado itong mabangis at marahil sa 2 dekada ng buhay niya, yun pa lang ang kauna-unahang beses na makakita siya ng ganon. Pinaghalong gulat at takot na ang kanyang nararamdaman, kaya ang naisip na lang niya, hawakan ng mahigpit ang sundang na nakasukbit sa tagiliran niya. Bahala na ako naman ang mangyari, basta ang importante, mapatay niya ang nilalang. Ilang minuto pang pagmamasid, dito na niya nakitang nakabutas na ito ng saktong siwang na pwede nitong daanan. Pagsilay naman doon ng hayop, agad naman itong pumasok. Sa isang iglap, naramdaman niyang nasa loob na ito ng bahay. Dahan-dahan itong naglalakad patungo sa kinaroroonan niya habang humihinga ng malalim. Di na rin ito umangil
animoy nararamdaman na nito ang kanyang presensya. Nang mapagtanto naman niyang malapit na ito sa kinaroroonan niya, sinubukan niyang pangibabawan ang takot sa katawan niya. Sa halip na masindak, pilit niyang pinalitan ng galit ang takot na namumutawi sa kanyang katauhan. Matapos nun, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, agad naman niyang sinugod ang nilalang nang masipat niya itong nasa likod na ng kurtina na namamagitan sa kanilang dalawa. Pagtaga naman niya sa ulo nito, bigla naman itong umatungal hanggang sa sumunggab na ito sa kanya. Pilit siyang sinuwag ng nilalang hanggang sa tumama na ang kanyang likod sa dingding ng bahay. Ramdam niyang may tumusok malapit sa kanyang gulugod, ngunit hindi ito naging daan upang siya ay panghinaan. Kahit nakakaramdam na ng kawalan ng pag-asang manalo itong si Morte, pilit pa rin niyang tinaga ang likod nito hanggang sa naramdaman na niya ang dahan-dahan itong panghihina. Nang magkaroon na siya ng lakas para itulak ang nilalang, agad niya itong ginawa, sabay unday ng saksak sa pagitan ng leeg. Buong lakas niya itong winakwak at hindi niya ito tinigilan hanggang sa hindi humandusay sa sahig ang nilalang. Nung masipat niyang patay na ito, dito pa lamang niya ito nilubayan. Ngunit nang akmang lalayo na siya, may nakita siyang isang bilog na bagay na gumulong mula sa kung saan ito nakahiga. Kitang-kita niya na galing ito sa bibig ng nilalang, kaya dala ng kanyang kuryosidad, agad niya itong kinuha. Paghawak niya sa bagay na yon, may mga narinig siyang tinig na nag-udyok sa kanya para luluning ito. Malakas ang tentasyon na kumapit sa kanya, kaya sa loob lang ng ilang minuto, napilitan siyang sundin ang tinig. Nang malulun na niya ito, tsaka pa lamang yon naglaho. Pagkatapos, dito na nagsimula ang kakaibang mga pangyayari. Yung pandama niya kasi, bigla na lang nagbago at animoy merong nag-udyok sa kaloob-looban niya na gamitin ang kapangyarihang nagtatago sa kanya. Gulong-gulo na noon ang kanyang isipan, kaya nang maramdaman niyang masisiraan na siya ng bait, dali-dali siyang lumabas para lumanghap ng sariwang hangin. Kalaunan, pagkalma ng kanyang mga nararamdaman, bumalik siya sa loob ng bahay para muling tingnan ng nilalang na kanyang napatay. Huli na nang mapansin ni Morte na hindi pala hayop ang kanyang napaslang, kung hindi isang tao. Pero ayon sa kanya, alam niya kung ano ang kanyang nakita. Nasisiguro rin niya na kung buhay pa ito, hindi yun kawangis ng isang normal na tao. Gayunpaman, kinakailangan niya pa ring ilibing ang bangkay upang hindi siya mapahamak. Awa naman ng Diyos, hindi ito naging mahirap. Magmula noon, nakatuon na ang kanyang atensyon sa kanyang sarili. Habang tumatagal, marami na rin siyang napapansing kakaiba. Kagaya ng mga abilidad niyang hindi niya basta-basta nagagawa. Noong mga panahong hindi niya pa nakakaengkwentro ang ganoong uri ng nilalang. Dahil dito, matyaga siyang nagsaliksik hanggang sa unti-unti na niyang nalaman ang mga bagay-bagay. Ayon sa kanya, na sa loob ng ilang buwang pag-aaral, natuklasan niyang isang bertud ang kanyang nakain. Ang hindi niya lang alam kung saang uri ito napapabilang. Dagdag pa niya na hindi rin ito naaapektuhan ng mga tipikal na pangontra, ngunit ramdam ng albularyong nakasalamuha niya ang nag-uumapaw niyang presensya. Ang mas nakakagulat pa, hindi nito matukoy-tukoy kung saang panig napapabilang ang kanyang aura. Ang ganoong sitwasyon ang mas lalong nag-udyok sa mga antingero para palihim siyang pag-aralan. Hinaya lang naman ito ni Morte, gawa ng unti-unti na ring nanunumbalik ang kanyang hilig sa paghahanap buhay. 2 taon pa ang lumipas, parang isang kayamanang nawala ang bertud na kanyang nakuha. Bagaman nananatili itong buhay sa kanyang sistema, wala na siya noong panahon para ito ay gamitin pa.
Bumilis kasi ang pag-usbong ng kanyang mga ibinibentang pananim, kung kaya't naging abala siya sa pagpapatakbo nito. Habang tumatagal ding nakatuon ang kanyang atensyon sa hanap buhay, napapansin niya ang malaking pagbabago sa kanilang pamilya. Kung dati, hindi sila nakakakain ng 3 beses sa isang araw, sa mga panahong yon, nakakameryenda na sila. Nadugtungan na rin ang kanilang tahanan para sa mga kapatid niyang nauna ng mag-asawa. Kung isipin, obligado na dapat ang mga ito na bumukod. Ang problema, wala pa itong kakayahang mabuhay ng sila-sila lang. Asa pa rin ito sa kanya kahit meron na itong sariling pamilya. Hindi naman nag-iisip ng kung ano-ano itong si Morte, sa kadahilan ng gusto niyang umunlad na kasama ang lahat ng mga mahal niya sa buhay. Alam niya kasing hindi matatawaran ng kahit na ano ang tuwa na maaaring maibigay nito sa kanya. Dahil dito, patuloy siyang nagsusumikap. Subalit, sa kabila ng paghahanap buhay niya ng marangal, sadyang hindi pa rin maiwasan ang mga taong mapanlamang. Unang pasok ng buwan, may nakita siyang grupo ng mga kalalakihang palaging nag-aani ng saging sa liblib na parte ng bukid. Bagito pa ang mga ito, kaya parang hindi pa nila alam na masama ang kanilang ginagawa. 3 beses na rin niya itong pinaalalahanan. Ang problema, hindi ito nakikinig sa kanya. Sumasang-ayon lang din ito sa salita, pero hindi nila ito ginagawa. Ang mas nakakagalit pa sa lahat, kahit nakikita na siya ng mga ito, patuloy pa rin ito sa pagnanakaw ng mga saging at iba pang pananim. Matinding dagok ang epekto nito sa kanya dahil unang-una, hindi lang isang buwig ng saging ang kanilang kinukuha. Kapag nga napapabayaan ng mga ito, halos maubos na nito ang lahat ng saging na namumunga. Dahil sa pangyayaring yon, sinimulan na niyang maging mahigpit sa lupang pagmamay-ari niya. Kung hindi niya kasi ito gagawin, patuloy na mananalasa ang mga ito sa kanyang mga pananim. Akala niya sa pamamagitan ng ganoong bagay, may tataboy niya ang mga ito. Ngunit hindi ganon ang nangyari. Imbis kasi na masindak ang mga binatilyo, naglakas loob itong lumaban sa kanya. Nung hapon na sinuway niya ang mga ito, bumunot ito ng mga itak at nanindak. Bilang may-ari ng lupa, hindi niya ito inatrasan. Nainsulto kasi siya sa ginawa ng mga ito, kaya iniwasan niyang magpakita ng kahit na anong takot. Nang magkaroon na sila ng argumento, dito na sila nagkasingdakan hanggang sa bigla siyang nilusob ng isa sa mga binatilyo. May hawak-hawak itong talibong, kaya nang mapansin niya ito, agad naman siyang umatras habang naghihintay ng pagkakataon para umatake. Paglapit naman ng binata, paulit-ulit naman siya nitong tinaga na siya namang nagawa niyang maiwasan. Ang problema, nang makita naman ng iba nitong kasama ang pagbubuno nila, nagdesisyon na rin ng mga itong tumulong. Halos 7 lalaki ang nagtulungan para sana patayin siya. Dahil sa pangyayari, nagtamo siya ng malalalim na sugat sa braso at bewang. Unti-unti na rin siya noong nakakaramdam ng panghihina, kaya nang mapansin ito ng mga binatilyo, hindi na siya nito nilubayan. Inakala kasi ng 7 na mapapatay na siya, kaya mas lalo itong nagpumilit sa kanilang maitim na balak. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, nagpapanggap lamang pala itong si Morte. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makarating sila sa liblib na parte ng sagingan, biglang nag-iba ang sitwasyon. Sa puntong yun kasi, nagpasya na itong si Morte na itigil na ang kanyang pakikipaglaro. Dahil dito, agad naman niyang hinawakan ang talim ng talibong na itataga sana ng isa sa mga ito sa kanyang ulo. Paghawak niya rito ng mahigpit, puwersahan niya itong hinila hanggang sa mabitawan na ito ng binata. Nang makuha na niya ang armas, agad niya itong itinapon sa malayo
habang seryosong kinakausap ang mga ito. Ang babata nyo pa, mga halang na ang inyong kaluluwa. Pero malas ninyo, nagkamali kayo ng taong kinalaban. Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, unti-unti nang nagkulay dugo ang kanyang mga mata. Humaba na rin ang balahibo niya sa likod, kasabay ng pangingitim ng kanyang balat. Maya-maya pa, unti-unti siyang naglakad papalikod ng puno ng saging hanggang sa bigla na lamang siyang nawala na parang bula. Nang mapansin naman ito ng mga binata, sinubukan siya nitong hanapin pero hindi na siya nito nakita. Nakaramdam na rin ng takot ang mga taong yon, kaya imbis na manatili paroon ng matagal, sabay-sabay na silang tumakbo papalabas ng sagingan. Ang kaso lang, kahit gaano sila kabilis, tila bang paikot-ikot lang sila rito. Ni isa sa kanila walang nakalabas, hanggang sa doon na bumungad sa kanila si Morte na nakatayo sa kanilang harapan. Bagaman hindi ito gumagalaw, masyadong nakakasindak ang pag-angil nito. Nang mapansin naman ito ng mga binatilyo, agad naman silang nagmakaawa. Kesyo, hindi nila sinasadya, nadala lang sila ng emosyon at kung ano-ano pang rason para makalusot sa problemang kanilang kinakaharap. Ngunit nang marinig niya ito, hindi siya roon naniwala. Di rin siya naantig sa pagmamakaawa ng pito. Gawa ng nung una pa lang, alam na niyang may balak itong patayin siya. Malas lang nila, hindi isang ordinaryong tao ang nakasagupa nila. Pagkatapos ng mga ginawa ninyo, naisip niyo pa talagang papatawarin ko kayo? Isang malaking pagkakamali kung gagawin ko yan. Nang marinig naman ng binatilyo ang kanyang sinabi, wala naman itong nagawa kundi ang sumugod. Kahit wala silang ideya sa kanilang kalaban, pinilit pa rin nila itong pagtulungan, dahilan ng agarang pagkamatay ng iilan sa kanila. Lingid kasi sa kaalaman ng mga binatilyo, singtalas ng kanilang mga talibong ang mismong kuko ni Morte. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagkagutay-gutay ang mga bisig at binti nung mga binatilyong nakagawa ng matinding kasalanan sa kanya. Sinadya niya talagang buhayin ng mga ito para maisip nila ang mga kasalanan na kanilang ginawa. Habang umiiyak naman ang mga kalunos-lunos na biktima, pilit pa rin itong nagmamakaawa. Subalit, nang marindi na siya sa mga sinasabi nito, isa-isa niya itong pinagpapapatay bago ihulog sa malalim na uka. Pagkatapos nun, binalikan niya ang mga inanin nitong saging para kunin at iimbak sa kanyang pamamahay. Kinabukasan, bumaba siya ng baryo, bitbit ang mga nalikom niya. Sa bungad pa lamang nito, rinig na niya ang pag-uusap ng mga taga roon hinggil sa pagkawala ng 7 binata. Nang masipat din siya ng mga itong naglalakad papalapit, bigla itong tumahimik na animoy kabilang siya sa mga taong pinagdududahan nila. Nang mapansin naman niya ang akto ng mga ito, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Alam niya kasing wala siyang kasalanan at hindi niya kargo de konsensya ang pagbawi sa buhay ng 7. Dapat lang ito sa kanila dahil lumalaki silang salot sa komunidad. Pagdating naman niya sa merkado, dito niya na nakita ang mga kamag-anak nitong animoy may hinihintay. Maya-maya pa, nang akmang pupwesto na siya, mabilis namang naglalakad ang mga ito papalapit. Bagaman napansin na niya ang pag-usad ng mga taong yon, di niya pa rin ito pinapansin para maipakita sa kanila na wala siyang kinalaman sa mga nababalitang pagkawala ng magkakaibigang binata. Sa tono ng pananalita ng mga ito, animoy siguradong-sigurado na sila sa kanilang mga sinasabi. Siya rin ang numero 1 nitong tinurong salarin dahil palagi umanong pumupunta sa kanyang bukid ang magkakaibigan.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad na tumaas ang kanyang dugo. Nandilim na rin ang kanyang paningin, gawa ng hindi niya inaasahan na sasabihin nito ng mga taong yon na wala itong hawak na basihan. Oo nga, pumupunta nga ang mga yon sa bukid ko. Pero nitong mga nagdaang araw, hindi ko sila nakita. Nawala ba sila? Aba, baka nagnakaw yon sa ibang lupa. Ugali na kasi ng mga anak ninyo ang pagnakawan kami. Kaya hindi na talaga ako magtataka kung mawala na lang sila bigla. Kayo rin naman ang may kasalanan kung bakit sila nagkaganon. Mga pabayang magulang. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang umalma ang ama ng 7. Kung hindi lang ito napigilan ng mga taong nakikisimpatya, malamang sa malamang, nagawa na rin siya nitong pagtulungan. Para naman makaiwas, kahit wala pa siyang naibibenta, nagpasya siyang lumipat ng pwesto. Alam niya kasing ipapahamak lang siya ng mga ito, kaya hindi niya ito pinahintulutan. Naisip niya na di hamak na mas mahalaga para sa kanya ang negosyong pambuhay sa kanyang pamilya. Dumaan pa ang mga araw, unti-unti na niyang nararamdaman ang epekto ng pagkawala ng mga binatilyo. Malaking porsyento ng kanyang mga parokyano lumipat na sa iba nang sa hindi malamang dahilan. Sinubukan din niyang kausapin ng mga taong yon pero hindi na siya nito pinagbigyan. Magmula nun, wala na siyang nagawa kundi idispatcha ang kanyang mga pinaghirapan sa loob ng ilang buwan. Maraming parte nito ang ibinigay niya sa kanyang pamilya upang meron itong makain sa mga susunod pang linggo. Matapos naman niya itong maibigay, agad naman siyang bumalik ng bukid. Napakatamlay noon ang kanyang katawan, gawa ng sa isang iglap, wala siyang kinita kahit isang sentimo. Ngunit kahit ganoon ang nangyari, hindi naman niya ito gaanong ikinagalit. Sa isip-isip niya, panalo pa rin naman siya. Bukod sa hindi siya nawalan, naalis niya sa kanyang lugar ang mga taong ilang taon na niyang sakit sa ulo. Habang lumilipas pa ang mga araw, kalmado niyang sinimula ng pagtatanim. Nagdesisyon na rin siya noong tumawid sa Karatig Baryo para doon ibenta ang mga aanihin niya. Tiwalang-tiwala talaga si Morte na mangyayari ang kanyang mga plinano, subalit lingid sa kanyang kaalaman, pinagpaplanuhan na rin pala siya sa baryo. Pagsapit ng huling araw ng buwan, habang nagpapahinga siya sa kubo, may nakita siyang 2 tao na naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Wala namang dala-dala ang mga ito, pero meron siyang nararamdamang kakaibang presensya. Sino man ang mga taong yon, nasisiguro niyang hindi ito mga pangkaraniwan. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglapit naman ng 2 sa bakuran ng bahay niya, agad na nagpang-abot ang kanilang mga tingin. Maya-maya pa, ngumiti ang isa sa mga ito, sabay bukas ng pinto. Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, binati siya ng mga ito ng magandang hapon, kasabay ng paglalahad ng mga kailangan nila. Pasensya ka na, Morte, kung naistorbo namin ang pagpapahinga mo, ha? Meron ka pa bang gagawin? Pwede bang makahingi kami ng kahit ilang minuto lang sa'yo? Marami pa sana akong gagawin eh. Pero sige, mag-usap muna tayo. Tungkol saan ba yan? Pagkasagot naman niya, prangka namang nagsalita sa kanya ang lalaki. Ayon dito, ang mga sasabihin nila ay hinggil sa pagkawala ng 7. Magpahanggang sa oras kasing yon, hindi pa rin nakikita ang bangkay ng mga binatang nawawala. Dagdag pa nito na, isa sila sa mga nautusang maghanap sa mga labi at sa mga lugar na malimit pinupuntahan ng magkakaibigan. Marami rin sana silang kasama noong mga sandaling yon, pero dahil sa pakiusap, silang 2 lang ang nakapunta. Bukod kasi sa lumalayo sila sa gulo, ayaw din nilang makaramdam ng takot
yung mga taong pupuntahan nila para tanungin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito naman siya nakampante. Bago rin siya sumang-ayon sa nais nitong mangyari, nagpasalamat muna siya tungkol sa pabor na ginawa ng dalawa. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, wala siyang inisip na mga mangyayari. Ramdam niya kasing mababait naman ang mga ito, gawa ng may mga karga itong agimat na malimit na tinatangan lamang ng mga antingerong tumutulong sa tao. Dagdag pa niya na, medyo dumidistansya rin ang dalawa sa kanya. Kaya nasisiguro niyang agad niyang makikita ang ikikilos ng mga ito kung sakali mang meron itong masamang binabalak. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, dito niya na nalaman ang iilan sa mga detalye. Narinig din niya sa bibig ng kanyang kausap na isa siya sa mga tinuturong salarin ukol sa pagkamatay ng mga ito. Dahil sa ganoong rason, karapatan nilang halughugin ang mismong lugar na kanyang pagmamay-ari. May karapatan naman siyang pigilan ng ganoong paniniyasat. Yun nga lang, kapag ginawa niya ito, mas lalo lang nitong palalalain ang kasalukuyang sitwasyon. Pinapaalala ko lang sa iyo, Morte. May mga koneksyon sa mga negosyante ang ilan sa mga pamilyang nabangga. Hindi lang ako sigurado pero yung iba sa kanila, may mga kakilala ring mersenaryo. Kapag nagmatigas ka, may posibilidad na mamatay ka rin kagaya ng mga biktima. Ngayon, Morte, ang pakikipagtulungan na lang sa amin ang pag-asang meron ka. Sumunod ka na lang. Wala ka naman sigurong tinatago rito, hindi ba? Dahil sa sinabi nito, napilitan naman siyang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, hindi na rin naman matatagpuan ng mga ito ang ukang tinakpan niya, gawa ng medyo may katagalan na ito. Matapos naman nilang magkasundo, pinahintay niya sa labas ang dalawa. Di kasi siya naglilibot sa lupa niya nang walang dalang sundang. Kailangan niya ito para maprotektahan ang kanyang sarili laban sa mga hayop na maaari niya roong makasalubong. Ang kaso lang, pagtalikod naman niya sa dalawa, bigla naman siya nitong pinalo ng malaking tipak ng kahoy sa ulo. Sa sobrang lakas nito, hindi na niya namalayang nahimatay na pala siya. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang madilim na silid kasama ng 6 pang individual na hindi niya kilala. Bawat isa sa kanila, mahigpit na nakagapos sa malalaking bakal na nakausli sa semento. Napakatibay din ng lubid na ginamit, kaya walang paraan para makatakas doon ng hindi pinag-iisipan. Ilang minuto pa ang lumipas, bumukas ang entradang pinto ng silid. Pagpasok ng liwanag, bumungad sa kanila ang isang napakalawak na ilang sa labas. Punong-puno rin ng mga armadong tao ang lugar. Animoy hindi doon umiiral ang kahit na anong batas. Nang mapansin naman ito ni Morte, kampante naman siyang naghintay. Pagharap sa kanya ng mga pumasok, inabisuhan sila nito isa-isa na bilang na ang araw nila. Sa oras na makumpleto ang lahat ng may-ari ng mga sakahan at bukid na pinuntahan ng mga binatilyo, sama-sama na sila nitong papatayin. Mariin din itong inilahad, walang kahit isa sa kanila ang makakatakas sa lugar na yon. Dahil sa sinabi ng lalaki, dito na siya nagpasyang makipaglaban. Alam niya kasi na sa pamamagitan ng kanyang abilidad, walang kahit sino roon ang may lakas na tumalo sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mailahad na nito ang mga bagay na kinakailangan nilang malaman, dali-dali naman itong umalis. Pagsarado nito ng pinto, matyaga naman siyang naghintay sa pagsapit ng gabi. Kinagabihan nun pinuno, parang dahon ng saging niyang nginat-ngat ang lubid na nakatali sa kanyang kamay. Nang makalaga na niya ang kanyang sarili,
Kampante naman siyang naglakad patungo sa pinto. Nakasarado ito mula sa labas, pero dahil sa nag-uumapaw niyang lakas, napakadali na lang para sa kanya na mabuksan ito. Paghila niya ng pinto, bumungad sa kanya ang mga armadong grupo na nagpapahinga. Ora mismo, naramdaman nito ang kanyang presensya. Kaya pagkabangon ng mga ito, dali-dali itong kumuha ng armas, kasabay ng walang habas nitong pagpapaputok. Nang masipat naman niya naging akto ng mga kalaban niya, hindi na siya nagdalawang isip na sumugod. Una niyang pinugutan ng ulo ang mga taong nasa malapit bago siya tumungo sa mga taong naghahanda pa lamang ng mga dala nitong baril. Sa loob ng 1 oras mahigit, nagkagulo sa buong paligid. Bawat isa sa mga armado, pilit na hinahanap ang kalaban nila na animoy parang hanging dumaraan sa kani-kanilang harapan. Hindi lang yun, kapag nakikita rin siya ng mga ito, wala itong kapasidad na siya ay matamaan. Bago pa man kasi pumutok ang baril, alam na niya kung saang direksyon ito dadaan. Habang tumatagal din ang pangyayari, mas lalong naging halang ang kanyang kaluluwa, dahilan para mapaslang niya ang lahat ng taong naroon. Pagkatapos, direkta siyang pumunta sa bahay ng pamilya nung 7 binatang pinatay niya. Upang hindi na mas lalong lumala ang mga kaganapan, hindi niya ito direktang pinatay. Ginamitan niya ito ng isang uri ng insekto na tinatawag niyang agang. Ang insektong yun pinuno, mag-uugnay sa buhay ng kanyang biktima. 1 taon lang din ang haba ng buhay nito, at sa loob ng 1 taon, wala itong iindahin. Ngunit kapag namatay na ang agang, dito na magsisimula ang kalbaryo ng buhay nila. Yun ang naisip niyang paraan sa kadahilan ng sapat na ang 1 taon para kumalma ang lahat. Lumipas pa ang mga araw, nalaman ng mga antingerong dumukot sa kanya ang nangyari. Kagaya ng inaasahan, bumalik ito sa kanyang lugar, ngunit sa pagkakataong iyon nakahanda na siya. Niyakap na rin niya ng lubusan ang bertud na kanyang tangan, kaya maging ang mga ito man, hindi maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Pinatawad ko na kayo sa una. Pero huwag kayong umasa, napapatawarin ko pa kayo sa ikalawa. Sana ito na rin ang huling pagkakataon na magkikita tayo. At oo, pinatay ko nga ang 7. Ano naman ang magagawa ninyo? Papatayin nyo rin ako? Subukan ninyo. Sige, subukan nyo. Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang banta, hindi na ito umimik. Agaran itong umalis, at mula noon, hindi na niya ito nakita pa. Lumipas pa ang mga taon. Nagkaroon siya ng ugnayan sa mga angka ng aswang na naninirahan malapit sa kanilang lugar. Ito ang kanyang naging sandigan upang hindi na siya magambala ng kahit na sino sa baryo. Pagtanda naman ni Morte, bitbit niya pa rin ang bertud na siyang premyo sa pagkakapaslang niya sa nilalang na minsang sumalakay sa kubo niya. Hindi nagtagal. Nang maramdaman niyang malapit na ang kanyang katapusan, naglakas loob na siyang ibahagi ang kanyang sikreto sa paborito niyang pamangkin. Sinubukan niya itong pasahan ng bertud, ngunit hindi pumayag ang bata. Ipapadaan lang sana ito ni Morte sa tuyong isda para hindi mapansin. Ang naging problema, natunugan ito ng kapatid niya. Ito ang pumigil sa kanyang maitim na balak hanggang sa siya ay mamatay. Ngayong pangkasalukuyan, kahit wala na siya sa tabi ng kanyang pamilya, nananatili pa ring buhay ang kanyang istorya na may kinalaman sa kakaibang bertud na nakuha ni Morte sa misteryosong nilalang.